Ang gikasal ni guys is my cousin. A girl na cousin ako. Mo-witness sa karon sa kasalan. So na namin karon sa reception nga area guys. Na namin. Dito po bukid nga tayo, hindi tayo pang executive village. So musod mi later adto kay adto ang kaon sa sulod. What is this I'm feeling? I can't explain. When you're near, I'm just not the same. I try to hide it, I try not to show it. It's crazy, how could it be? I'm falling for you. Finally, my heart gave in, and I'm falling in love. I finally know how it feels. When you said hello, I looked in your eyes. Suddenly, I felt good inside. Is this really happening, or am I just dreaming? I guess it's true, I can't believe. Okay, ready? And ready? Bato, bato, pick! Oh! Iyon ang baliyak ko. Sabi niya. O nanay, pag nagwagi ka dito, talagang pick na ako. Pasasarap akong subdivision para sa'yo. O, ready? And panoorin nyo kung gano'n ang invento ni nanay. Ready? And bato, bato, pick! Hindi pa naman nanay, tapos pa naman nito sa inyo. Kumusta ko sa inyo eh? Hindi, best of 5 lang yun eh. Best of 5 pa naman. At least, may chance pa. Nalo ko na. Best of 5. 3 lang. O, na makatatlo na lang para mabilis. Hanay, galingan mo, 1-0. Nanalo na siya. O, hakita. Nakikitsaba sa matanda. O, ready? 1-0 na yan. O, bato, bato, pick! 2-0 na! Para bumalik yung ganito. O, ready? Next! Last na! Nanay, galingan mo na. Gamitin ko na mga lating mong dasal. O, ready? And bato! Bato! Big! Sabi yung haba, bumabalik eh. Diba? 2-1. O, isa pa. Ready? And bato! Bato! Big! Bato! Bato! Big! Oh! 2-0! Ako na, mga kaday. Ay, sasabi mo? Papasabi mo? Ay, papasabi daw. O, handa na kayo. Pagkalanan. Papasabi yung palya. O, ready? O, kayo na tulay ha. Papasabi ako. Ready? And bato! Bato! Pick! Bato! Bato! Pick! Oh! Agaw na! Mag-agaw sa banya! O, ingat kayo!
such a wonderful moment guys na maka-attend sa ani nga event nga like feel nimo nga happy ang mga tao nga palibot nimo. It takes positive energy as where you go. At this moment guys, I feel nga it's worth to be here nga ang mga tao sa palibot nimo is happy kaayo, and then they cherish the moment nga money. This is it na happy jud kaayo sila. So thanks for watching and see you next vlog. Good afternoon guys, padung mi karon sa SM kay magsangyup ko na mi. So karon nga day is pauli na mi magsangyup mi before mi manguli kay among flight is alas 9 pa sa gabi. So magsangyup mi kay pang lunch na mo. Then kahapon is ning attend mi sa kasal nga nice kaayo. Simple but elegant nga kasal.
minutes lang flight. So, abot mo dito by 11. We're not sure na 11 legit. It's already 9:10. We arrived guys sa Panglao International Airport and I'm so exhausted.